ka, baby. Meris mo. Nakakain ka? Oo? Nakakain ka? Open mo, baby. Sorry. Oh. Here we go, guys. Here we go. Ako yung view. Ganda, no? Nakagamot ka na. Nalagnan ka ba? Ay, Pops, medyo mainit sa ba? Oh, no. Dala na kayo kapag-gamot? Mga may dala ka ba? Pailo ko na. Yung hawa-hawa na. Ano sa malang CR? Hindi masyado. Hindi masyado. Don't mango. Family bonding, guys. Long press may wifi. Long press mo ulit. So, wifi. Hanapin yung secret. Nilalabas sa secret dyan. Oh, secret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sabi si Dear kanina na see you later. Hindi pupunta yun. May shrimp siya. Ang order lang yan? Yummy. Gratis sa dalawa. Sarap. Okay. Sumiyalit na lang. Para makakain yung wala pa rito. Pwede pa kita mo. Pops, wait na. 140. Flat rate eh. Ayun sa iyo, 350. Oo. Hindi yun flat rate. May extra ka na doon. Yung yen. 300 yung ano. Yung taxi mismo. 50 pesos yun. Tip. Surge. Oo. Pero bang may ng bowl? Galing ganda yan? Oo daw. Ano? Bagoong. Pampano. Happy eating, guys. Hey guys, may meet up tayo ngayon sa ating St. Peter Plan. Ayan, meron tayong halaan. Sabaw-sabaw. Tapos, meron tayong lato. Ayan, meron tayong garlic, shrimp. Tapos, wait natin si Pampano. Okay. Ayan, meron tayong wow, let's eat, guys. Nandito tayo sa ating meet up. Ayan, meron tayong lato. Tapos may swing. Antayin na lang natin si Pampano. Video. Kunin mo. Tikman mo muna kung magustuhan mo.